We're here now in Nia. Charot. Charot. Charot, bes. Ang ganda ng view. Oh my God. Nakakahiwalay ng jowa pag nandito kayo. Para magkakabuo ng baby pag nandito kayo ng jowa nyo kasi walang tao dahil. Kaya gulaban, tong-tong, pamor. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. We're here now in Nia. Charot. Charot. Charot, bes. Ang ganda ng view. Oh my God. Nakakahiwalay ng jowa pag nandito kayo. Para magkakabuo ng baby pag nandito kayo ng jowa nyo kasi walang tao dahil. Kaya gulaban, tong-tong, pamor. Yung mga ganun. Ang ganda ng view. Ayan, no? Oh my God, I'm so very excited talaga. Oh my God! I'm beautiful today. No? So, okay. Gwapa ang nasa camera. Tapos, so, the Nia is very amazing. Actually, ang dami nagpapapictures dito. So, ayun yung hagdanan na pinakamataas. So, pupuntahan natin. Kasi nanggigigil ako sa mga nagpo-profile niyan. Diyos ko, ang dami notification sa cellphone ko. Natutulog ako noon. Tapos, ang dami notification. Tapos, pagtingin ko, puro ganyan. Mga hagdanan profile. Ganun. So, oh my God! So, welcome to Nia. Nia Place. Oh my God! I can't imagine nandito ako today. Oo nga, ang layo din naman, bes. Pero ang ganda ng place. So, iikot-ikot ko to. So, tatakbo ako, guys. So, ganun kaganda. Parang si Mario Maurer, ganun. So, ang ganda. So, oh my God, wala akong masabi. Wala akong ibang masabi, sis. Mapipicture ako ngayon.
Manda kayo ha, manda kayo sa mga nag-profile ng niya dyan ha. Manda kayo sa akin. Kaya yung papatalo ako? Hindi, oy! Yung mga may kagandahan. Ganda talaga ng niya. Ang ganda ng niya. Sana meron din tayong niya. Niya cup. Diba? So lang juwati, anong yakapin mo? Damit. So ang ganda ng place. So, oh my God! It's very beautiful. Charot. So, wala ko nang masabi best. So, hindi ko na magsalita. Basta ang ganda. So, here we are. Wow! Oh my God, the water is very cold. Tsaka English yan dyan. Yung kang ano dyan. So, dito na tayo sa parang tulay na ano. Para siyang hagdanan na pinakamataas. So, andito na tayo dahil! So very excited! So, hindi ko may explain yung sarili ko ngayon na sobrang saya na gusto kong tumalon na gano'n na oh my God! So, ayan si Regan! So, ayan siya. So, siya yung driver namin, guys. Siya yung oh my God! Dito yung hagdanan, Jai! Oh my God! Lang haba, Jai! Oh my God! Parang gusto ko iuwi yung hagdanan. Taray! So, my God, the best place ever. Ganon. Yes! Ayan no? So, my God, the best place ever talaga siya. So, dito tayo sa baba. So, hello everything! So, andito na kami, no? So, hi guys! Welcome back to YouTube channel, Zay. So, andito sila sa ibabaw. So, ito pala yung hagdanan, Zay. Ang haba ng hagdanan. Oh my God! Ganyan natin, oh, para makita nyo kung gaano kahaba yung hagdanan, Zay. So, andito na ako sa Nia. Oh my God. Ang haba ng hagdanan. Ay! Malugsong mo, are? Ay, pupunta pala sila. So, it's very amazing! Ang ganda ng pictorials. So, mamaya, ipapakita ko yung mga pictorials ko kasi hindi tayo magpapatalo, best. Kasi ang dami nagpo-profile ng Nia Chika, ganun. Tapos ako wala akong profile ng Nia na yan. Kaya parang curious ako, tsaka pinuntahan namin ngayon. So, it's very amazing talaga yung Nia! So, doon sila sa ibabaw. So, sobrang liit na nila kasi nga sobrang haba ng hagdanan, Zay! Diyos ko! Diyos ko, naubos yung kinain ko dahil. Ganun. So, ang ganda ng Nia. Oh my God! Ay, charot. So, ang ganda ng Nia, oh. Diyos ko, para ako nasa Europe. Ganun. Ayan no, yung mga Egyptian na mga lugar. So, yan guys. So, oh my God, ang baho pala ng ano. Ano ba nakuha? Oh, yan, nag-pictorials na sila, Zay. Mamaya magpipicture din ako. Papapicture ako sa kanila. Pero ngayon, tutour muna kayo sa Nia, Zay. Tutour natin na yung Nia. So, yung Nia. So, as you can see, ang dami nagpa-picture dito, mga profile. So, ayan, Zay. Ang ganda ng Nia, Zay. Oh my God. So, ayan. So, ang ganda ng Nia, Zay. So, wala kayo bang masabi, Zay? So, yun yung hagdanan, Zay. Oh, ang haba. Ang liit na nila, oh. Kaya, OMG! Ang ganda ng Nia. Para akong nawala sarili ko dito, Zay. So, dito tayo. So, dito tayo sa may mga bato. Ayan. So, ang ganda dito, Zay. Sa hagdanan, ang haba. Uy, ang ganda talaga. Nakakaloka. So, ayan. So, dami palang sapa dito. Just, the best place ever. Oh my God! So, ang ganda ng Nia, Zay. So, ayan. So, dito tayo sa mga parang may mga tanim. May mga ganun. So, ang layo na nila. So, ayan. Yun, Day. Ang liit na nila, oh. Kasi nga, sobrang ganda. Ganon. Kaya mainggit ka dyan. Wala akong pakialam sa'yo, no? So, ay! So, gusto ko umiyak, Zay, kasi ang ganda ng place. Puro lang ako maganda. Ayun sila, oh. Ay! Picture si Mayor! So, balikan natin sila, Zay. So, ayan na nga. The best place ever. Nia! Wow! So, ang ganda ng Nia, Zay. Ay! Wala akong tuyok ko, ginoo ko. So, ayan. The best Nia ever. So, dito ang ganda ng mga upuan-upuan dito, Zay. Ah, ganyan, ah. Yung mga ganyan-ganyan na mga pictures. Yung mga ganyan, ah. Mga ganyan na pictures. Dahil, nakakaloka ka, Zay. Tapos dito sa hagdanan. Kasi may hagdanan din naman. Ayan. So, ang ganda ng hagdanan, Zay. So, dito.
May aso dyan. Dito ang ganda. Yung mga ganyan, oh. Yung mga ganyan na pictorials. Pero mamaya na yan. Kasi nga, wala pa makapag-picture kasi malayo pa sila. So dito muna tayo, tutuwaran muna natin yung Miyazay. So enjoy muna natin yung gala-gala. Kasi, minsan lang tayo makapag-vlog kasi nga wala akong phone sa ngayon. So nakikihiram lang ako, ganun. So we're Nia! Mara sigog niyabag ba? Ambot na lang dyan. Pero ang ganda. Doon sa itaas, ang ganda kasi yung mga tulay. Yung tulay yung nagustuhan ko din doon. Tapos yung sa baba, ang laki ng space. Tapos dito ang hagdanan. Ayoko na best. So ang ganda. Ang ganda pag meron kang jowa dito, day. Kasi makakagawa kayo ng mga himalang lugar. Gano'n. Makakagawa kayo ng mga himala kasi walang tao dyan. Tapos ang ganda, di ba? Tahimik na tahimik, ganun. So mapapasok talaga yung dapat ipasok, no? Yung mga ganun. Tsaka, ang dilim naman ng isip, no? Yung mga ganun. So it's very the best. So ayan, the Nea place, ganun. So, kanina pa ako wala akong kausap, day. So ayan, tuloy muna tayo eh. So ayan, babalikan natin yung hagdanan, best. Ayan. So, oh my God! Parang nakapag-may-ari ng mansyon, no? Yung mga ganong lakad, oh. Ayan. Pak! Yung mga ganyan, day. Oh my God! So, yun yung Nia, best. So, ang ganda ba? Ang ganda. So, pupuntahan natin yung ano. Pupuntahan natin yung parang sapa nila. Pupuntahan natin yung tulay, day. Wait lang. Kasi di ako nakapunta ng tulay. Kaya nandun kami dumaan sa tulay. Pero yung sa baba ng tulay, ang ganda kasi ng view. Kaya pupunta. Hoy, pwede nga tuan? Ayun, nagpipictures kasi sila. Kasi yung cellphone na ginamit ko, isa kuya niya. Tapos yung kapatid niya is meron namang cellphone. So nagpipictures sila. Yun muna ginamit kasi nagpa-vlog ako for now. So nakaka-stress ako, day. Nakakahiya, day. Kasi nakikirap tayo ng cellphone. Gulaban tayo kasi nakikihiram natin ng cellphone. So, dapat gawa-gawa tayo ng mga magandang video. So, baka may ahas dito. The best place ever. So, mamaya magpipicture ako ng bonggang-bonggang picture dahil yung mga pinakamaraming picture. Magpipicture ako ng the best picture ever. Kasi nga, ang dami nagpo-profile ng Nia na yan. So, wala akong idea kung nasan ba ang Nia na yan. Kaya ngayon, sumama ako sa aking mga nasa layo pala ko eh. Walang layo ko na day. Walang layo ko na pala ko eh. Nandun pala yung tulay. Layo pala ng tulay eh. Hindi ko na siguro yung puntahan day kasi malayo. Yung pinakita ko kanina, pabalik na lang ako eh. Yung pinakita ko kanina, yun yung tulay. So, ayan. So, oh my God, I can't imagine. So yan, mapapicture ako mamaya. So hindi ko ma-explain yung sarili ko ngayon kasi sobrang saya ko na nakarating ako dito sa Nia Bridge or Nia something, ganon. Basta may nakita mo na akong bridge kaya dito yung Nia Bridge na pinangalan ko eh. So it's very amazing day. So tingnan mo, pinagpapawisan ako sa'yo, you know, may pawis ako day. Kasi nga sobrang haba dahil ng nilakad ko. Diyos ko, parang inutusan ako ni mama na bumili ng sa market. Sobrang haba. Ay nako. Lumaki na yung butas ng ilong ko na yun, Diyos ko eh. Ang ganda, best. The best place ever. Yung mga ganyan, zay. No, timanad, zay. Para kang nasa labas ng labas ng Philippines, gano'n. So, andito na sila. Sugatan sa masipang pakpak ang anak sa mayor. So, ayan, guys. Naguyang ka mo si Gunit, no? So, ganon. So, ang haba ng hagdanan. Kaloka. Pwede, idagan ng motor. Baktas na tanan to. So, ayan siya. So, the best. Talaga.
So hi guys, welcome back to your channel, no? So ngayon is uuwi na kami. Ganon. Kasi tapos na kaming mag-bentaya! So, babalikan ko ang sinabi ko kayo na it's very amazing! Mga ganon. Diba? So, uuwi na kami kasi tapos na kami ang pictorials. Tsaka ang haba na nilakad namin, Zay! Diba? Pero okay lang lahat kasi maganda ako. So, dapat prepare tayo, no? So, bye! So, yan si Brian. Okay lang, ah. Kita ng langob ni San Pedro. So, ayan guys. Uuwi na kami. So, bye-bye, everyone! Bye-bye! You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like